Hi. Why? Ganda ng ano. Yan, guys. Palubog na ang araw. Oh. Oy, shout out. Yolay, shout out. Ate Brenda, thank you. Naomi, shout out. Ate Yolay, thank you po. Shout out po sa inyo lahat. May premier pala akong mga aquarela size. Aljun, shout out. Aljun. Dito ako sa Santo Tomas, Batangas, tol. Aljun Loco, Sangkatol, sa may ano. Ate Brenda, maraming salamat. Guys, may premiere ako. Yung pinin ko. Naka-premiere yan. Premiere yan, mga 6. Ano na lang. Dito ako sa Santo Tomas, San ka dito. Sa may ano, sa may San Pablo. Taga Santo Tomas. Dito ako sa San Pablo. Yung ginagawa ng mga pabahay, alam mo yung pabahay dito? Tol Eljon. Ginagawang pabahay. Oh, alam mo? Oh, dito lang ako. Sa may... Alam mo yung bakery? Doon bakery sa may kanto. Diyan ka nakatira. Hindi. Nagpasyal lang kami dito kala nanay. Ito, yung barracks nila nanay. Oh. Yan, barracks. Trabahador kasi sila tata kasi dito at sila Bilas Joban. Dito sa, ano na to, San Pablo. Santo Tomas. Yung pinapagawa dito ng pabahay, silang gumagawa. Hindi naman lahat. Matagal pa ang project nila dito. Ano lang kami dito na pinatid lang namin si Marlo, yung pamangkin ni Pe. Pamangkin namin. Natid namin. Mga Webes yata uwi kami. Okay, lapit mo lang sa akin. Ay, saan ka ba? Oo nga, sabi nga ni Tita Au, malapit ka lang daw dito. Santo Tomas, Batangas. Lapit lang pala. Five viewers, thank you po. Mark yan, anong oras na? Malamig dito? Ang lamig pala dito sa Santo Tomas. Dalang araw na ako walang ligo. Sino ang may pa-challenge? Si ano, yung Tingka Bunuto, yung sila ano,
Si Bidog sang host. Yung kanot, Team Kabunuto, di ba lagi may pa-challenge yun? Ilang months na, pang-apat na buwan na yata ngayon. Ngayon, naisali ako dun ngayon sa challenge nila. Ang pangalan ng team namin ay Team Doncelia. Si Bidog sang host. Ate Brenda, thank you po. Jill, thank you Ate Jill. Welcome. Salamat po, salamat ng marami. Huwebes baka umuwi na kami, Tol Eljon. Kasi may pasok pa itong anak namin, may activity sila sa Friday. Kailangan makapasok. Martes ngayon, di ba? Merkulis bukas. Kaya ka pala natataob eh, kaya basta mga ikot ka lang eh. Diyan. Mataob ka na naman ha. Makulit ka na naman. Sayang, pupuntahan pa naman kita. Sunday kasi free ko tol. Uuwi rin kami ng Huwebes tol. Oh, sabi na sa'yo. Oh, halika. Gabi na eh, ayaw tumigil. Oh, laglag na naman yan. Okay lang tol, kay may next time pa naman. May chance pa kami bumalik dito. Sana ang balak namin hanggang sana Sunday. Kaso lang, may pupuntahan din kami sa sa Sunday. Pupunta kami kala Ate Brenda, kala project. Kasi nag-aaya si Kuya Sani na pumunta ron. Kailangan sana magsama-sama ang team boom para makapasyal doon sa ano ba? Sige mami na kay mami. Makapasyal doon sa Grotto. Sana sumama sila Tatay Robin. Isa pong ko Joy. Oh. Sige. Oh, balak namin pumunta diyan Ate Brenda kasi hindi nga ako magtitinda isang linggo. Pag-uwi namin doon sa sa Huwebes, di rin ako magtitinda. Pahinga. Haba-haba ng pahinga ko. Isang linggo na. Sa sunod na linggo ako magtitinda. Pahinga ng pahinga lang hanggat may papahingahan. For viewers, thank you po. Five viewers, thank you po. Maraming salamat.
6 viewers. Thank you po. Thank you, thank you, thank you. 6 viewers. Para sa'yo ang palad mo. May sariling kapalaran. Live tayo hanggang... Hi! Ayan, dito na si Ate Shay, madam. Jody! Hello, Ate Jody. I give you moderator. Jody Simon Vlog. Hi, Ate Jody. Thank you so much po. Nag-watch po ako ng iyong, hindi ko lang naabutan yung... Dito po sa Santo Tomas, Batangas po, Ate Jody. Jorit. Siman Vlog. Tama ba? May moderator ka na po. Thank you so much po. Maraming salamat po sa pagbisita. Welcome host. Where are you now? Hi viewers, hello po. Kumusta kayong lahat dyan? Malamig dito sa Batangas, Santo Tomas. Ay, Sniper Dudes! Tamsak, oy, thank you, Tamsak. Salamat sa patamsak, Sniper Dudes. Sniper Dudes, malakas talaga ito mag-vlog eh. Iba't maganda talaga pag may GoPro. Nakakatuwa pag may GoPro ka. Galing mag-vlog ka na mag-vlog. Hindi pa ako nakapag-ikot-ikot dito. Kasi wala akong kasama. Mahirap mag-galagala na hindi mo alam ang lugar. 9 minutes guys, may premiere po ako. Pasuyo na lang po. Thank you so much po. Thank you pala kay Sir Jaime Vera sa palipad at kay Will828. Thank you so much din. San kay Matthew, Papa Job, thank you. Mega love shout out po sa lahat. Sabi ni Sniper Dudes. Sniper Dudes, thank you. 8 viewers, thank you po. Oy, thank you. Wow, buena mano. Buenos dias, amigos. Ate Jody. Thank you. Thank you sa blessing. Wow. Thank you very much. Maraming salamat po sa blessing. Ayan ang promise ko. Ay, thank you. Maraming salamat po. I appreciate that. Malaking bagay na yan at makakausad-usad yan sa revenue. Thank you po. Thank you ng marami, Ate Judy. Nagwa-watch po ako ng video mo. May premiere ka, di ba? 9? Mamaya, 9. 9 ba yun? 9 PM ba yun, Ate Judy? Oo, 9 PM nga. Mamaya, pakibaba na lang po pag natapos yung yung tawag nito. Yung premiere ko para maipin natin. Mamaya pa naman ako mga 10 mag-e-end kasi only live kami. Pangalawang live ko na to mga koray itong weeks na to. Kaya sunod na week naman ako magla-live ulit. Sa premiere na lang tayo ulit magkikita-kita, siyempre. Kasi mayroon kaming limit sa pagla-live. Kailangan sa isang linggo ay 2 to 10, dalawang beses lang ay magla-live. Tapos 11 to 17 dalawa din. Tapos 18 to 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4. 24, dalawa lang din. Tapos 25 to 25, 16, 17, 18, 19, 30, 31. Hanggang 31, dalawang beses lang din. Kaya kailangan namin sa loob ng isang buwan, mabuo namin ng 8 live. Isang linggo, dalawa-dalawa. Kaya sunod na linggo naman ako ulit magla-live. Kaya ang gagawin ko para baka may sakali na may magpapalipad, kaya ko na lang po i-premiere ko na i-premiere para mayroon pong blessing at mayroong kahit paano may madagdag pong revenue sa ating sa ating channel.
Kasi sa revenue kasi mga kawaray, kung sino ang pinakamataas mataas ang revenue ay may prize. Tapos yung pinakamaraming vlog, magagawang vlog, may prize din. At yung mataas yung views, may prize din. At yung makapag-viral ng 30,000 views, yun, jackpot. At meron pa silang extrang pang iwan ko kung para sa ano yun. Pero try natin to guys kasi medyo mabigat man ang kalaban, pero thankful ako kasi isa na rin ako na naisali doon sa challenge na yun. Malaking bagay po yun sa atin. Sniper dudes, thank you. Nag-premier ka na? Wala pa, 6. Saan kayo sa Santo Tomas? Sa ano po? Sa San Pablo po ito. San Pablo na San yun. Pablo na yun po kami. Nagpakulay si si Jody, si Man Vlog, si Ate Jody. Where are you in Santo Tomas? House. English speaking dito, Tagalog dito. Salamat po sa 5 viewers. Ang itim ko rito. Okay. Kaya mo yung ano. Oh. Malamig, malamok. Oh my God. Tumatawag si Mary Grace. Oh. Ano yan? Wala. Tulog. Tulog. Sige na. Paano ko gising eh? Di nandun sa loob. Bakit ba? Wala. Magsabi lang sa kanya. Naka-live ako. Sige. May premiere pala ako 6. Sige. Makabila kami kinakapupunti lang kayo ha. Okay, thank you. Okay. For viewers, thank you po. Thank you na marami. Madilim. Madilim na live. Ay, 6 viewers. Shout out. Ate Brenda, maraming salamat po. Madilim na live. Malapit ta premier mo host. Oo, 3 minutes ago. 2 minutes na lang, 2 minutes. 9 viewers. Sana po makapasyal kayo sa premier ko. At mamayang 9 ay may premier po si Ate Judy. Si Man Vlog. Pakibaba na lang po mamaya Ate Judy pag yung premier nyo po. Pagdating na ng 6:30. Kasi saglit lang naman tong premier, yung video ko. Mga 16 minutes lang ata to. 16 minutes, 17 minutes, mga ganun. Maiksi lang to. Seven viewers at 4 thumbs up. Maraming salamat po sa lahat na nandito. Warap. Didikitan kita dito Ate Jody sa isang cellphone ng aking misis. Ayan. Subscribe kita dito. All bell. Ayan. Naka ka na po dito, nakadikit ka na po. One minute left. Thank you. Welcome. You are welcome po Ate Judy. Salamat din po. 1 minute guys. 1 minute. Premier na ako.
Pakibaba na lang Ate Judy mamaya po yung ano nyo ha. Sir ko lang po. Primer na po tayo guys. Primer muna tayo, primer. Ay, Jamel Watamama, shout out. Primer tayo guys, primer. Saglit lang naman to, 17 minutes lang. Primer muna po tayo. Mark, kasali ka ba sa challenge ni Vidogs? Opo, kasali po ako. Jamil Watamama. Ano po, Team Don Silya po ang team ano namin, ang grupo namin. Team Don Silya. Seven viewers, thank you. Yun. Kasali pa ako, Jamil Watamama sa ano, sa challenge. Thank you, thank you. Si Bidogs ang host sa ano, sa pa-challenge na yan. Bakit hindi mo sinabi agad, Mark? Sinabi ko na nga ni. Pumasok ako kahapon sa ano, kay Idol Bidogs, Idol Bidogs kay Sir Edo G kahapon. Nagsabi ako kay ano, kay DC Lotto na kung pwede po pa support sa Team Mayor. Nandun ako kagabi ng live ni Idol, ni Sir Edo G. Maraming salamat po. Kahapon pumasok po sila at inatak po nila yung premier ko. Kaya thank you so much sa sa Team Mayor. Jamel, thank you ha. Naka-premier pala ako. Five viewers, thank you po. Sana po pasyalan muna natin ang aking premier. Wow, ayos ang kainan. Sino kasa? Sino sila? Boom! B-boy! Nasa premier tayo, B-boy. Pasuyo mo naman. Start ng premier ko. Sino kasama mo sa team nyo? Kasama mo sa challenge? Si Katuba, Gagamboy, Rayana Tot, Sniper Dudes, si Nogers TV, si G-Bot, ano pa ba yun? Shane, ako, yung dalawa, sino pa ba yun? Si Makinistang Pobre, si Mel TV. Yung pinakaano talaga ng Tibunuto na lagi nandun sa halos sa Kabunuto, pumapasyal sa kanilang bahay. Yun ang mga kasali. Ako talagang blessing po talaga kasi January yung nagsabi sa akin si Bidogs kung sasali daw ako eh. Siyempre tayo, blessing yun at
first ng 2026 January 2026 ng January ay pinagkalob sa atin tong challenge na to. Kahit hindi man natin makuha yung malaking views or kung ano man, basta may isali tayo sa challenge ay isang ano na yun, isang blessing na para sa atin mga small YouTuber. Good evening, Tatay Ruben, shout out. B-boy, may ano ko premier. Pasok naman sa premier, B-boy. Andun sa rigor, okay para sa share ko sa GC ng Team Mio para may sugod kayo ng Team Mio family. Thank you po Jamel Watamama. Maraming salamat po. B-boy, magalang shout out. Si Danmar. Thank you sa Jamel, thank you. B-boy, magalang shout out sabi ni Jamel Watamama. Si Brenda, thank you po. Salamat to. Salamat po Jamel Watamama sabi ni B-boy. Miwa B-boy, magalang shout out. Good evening sabi ni Ate Danmar. Oh. Bakit? Bakit? O sige, pahilot mo. Asa na ba maghihilot? May mabi boy, Miguel shout out, evening. Danmar boom. Team boom, blessing every evening to all. Team boom, blessing evening to all. Yawa. Salamat Danmar, sabi ni B-boy. Salamat po sa 7 viewers. Okay. Premier guys. Seven viewers, thank you. Hi, Lochu. Hello. Thank you, Lochu. Yan na, ina-attack natin ng Team Mayor. Rebecca. Shout out. Yan na, ina-attack na ng Team Mayor. Thank you po sa Team Mayor. Ate Melody, shout out. Guys, nasa premiere po kami. Pasuyo po sa premiere.
Kasi doon sa ano lang kasi, sa Premier po, paatak po doon sa Premier. Pasuyo po sa Premier guys para madagdagan ang views. Sa Premier po. Thank you. Support for ano, Team Mayor. Ay, Ate Rain. Ren, thank you so much po. Alam ko po sa ano, Team Mayor. Thank you po. Maraming salamat. May premier po ako pa sa pasuyo naman po. Doon paatak po. Para madagdagan ang views. Kasi kahapon, ang laki ng views ko. Umabot 100. Masaya na tayo. Umaabot tayo ng ganun views. Ilocho, thank you po. Maraming salamat po. Team Mayor, maraming salamat. Sir Edo G at Ice Mix Vlog, thank you po. Salamat sa support. Wait lang Ate Rain. Rain. Ayan, mayroon na po kayong moderator. Yan na, ina-attack na tayo ng Team Mayor. Maraming salamat po talaga sa Team Mayor. Ina-attack na po tayo. Thank you, kuya. Thank you, Ren. Thank you. Thank you po. Diyan ba naghihilot, Mark? Marlo? Lang guys. Diyan, palagay ka dali. Ay, 9 viewers. Thank you po. Kuya Elmer, meron ako premier pasuyo. Total, thank you. Maraming salamat sa Team Boom.
Salamat kay Ate Judy kanina sa pagpalipad, pagpakulay. Malaking bagay na po 'yun ng pakulay. Dami lamok. Linalamok ako. Linalamok ako, guys. Mini lamok is dito. Mini lamok. Joseph Salas, Sangkay, gabi na. Oo nga, gabi na. Project. Airap, Dan, Premier. Thank you. Salamat sa pumunta sa Premier ko. Ma'am Judy, pakibaba po yung Premier niyo po. Para maipin po natin. Salamat po sa lahat ng pumunta. Thank you very much. Okay host, salamat. Pakibaba po yung Premier mo, Ate Judy. Ipin natin. Dan Premier, thank you Rebecca, Ate Rebecca, Dayata. Maraming salamat po sa Team Mayor. Tatay Robin, maraming salamat po. Sangkay B-Boy, it's grabe traffic. O ingat, erap.
Thank you po, Rebecca. Thank you po. Tatay, di ka mag-live. Tatay Robin, di ka nag-live? Ay, salamat po sa 9 viewers. Thank you so much po. Kuya Erap, Ate Melody, shout out. Brother Erap. Be careful, Erap from B-Boy TV. Ayun. Guys, may binaba po yung si Ate Jody. Pasuyo na lang po mamaya. 9 PM po, mayroon po siyang premiere. Pasuyo po. Ay, mag-end naman ako sa live ko ay mga 10. Mapupuntahan natin. Melody mo pa yung gabi Sa mga gusto, hindi pa nakatamsak po dyan kay Ate Jody, patamsakan po kanyang premiere. Maraming salamat po. Melody Alvarez, shout out. Boom, sabi ni Kuya Elmer. Maglutod ako, traffic naman guys Ingat, Erap. Saan ka ba galing, Erap? Maiksi lang yan. 4 minutes lang. 4 minutes lang pala. Mabilis lang. Matagal pa. Ano pa lang, 6:20. Yan, ang dilim na. Oh, di ba? Ang ganda tignan sa pala Maliwanag. Pero gabing-gabi na yan dito. Si Jody, salamat sa pagdalaw dito. Boom, sabi ni Bibo. Makati Sangkay. Ay, Makati pala. Ingat ka dyan. 9 viewers, maraming salamat. Team Mayor, maraming salamat po sa pa-attack. Malamig. Welcome host, B-Boy. Joseph, baka hindi ka pa nakadikit diyan kay Ate Jody. Pasuyo naman po. Team Boom, sa mga hindi pa nakadikit diyan kay Ate Jody na nakapin, pasuyo naman po. Paliparang kanyo yan. Nagkano sa akin yan, nagpakulay. Natapos ang premiere mo, nasa harang pa ako. Agoy. Aray ka. Maiksi lang kasi yun. Kuya Elmer yung premiere ko. Mga 15-17 minutes yata. Ito nga, ilang minutes ba yan? Mamaya, 14 minutes lang. Yari, kick out agad tayo. 15 minutes, 40. Sabit man. Ay, salamat po sa 10 viewers. Maraming salamat po. Lumubog ng araw. Oh my God. Sangkay B-Boy, maraming salamat Sa lahat po nang pumunta sa premiere ko, maraming salamat sa inyo guys. Ingat kayo lagi. Mahabang live to kasi naman ako, sunod naman ako na linggo magla-live sa pa naman. Sa 11 to 17 ang live namin ulit. Guys, padikit kay Ate Jody Siman Vlog, please. Pasuyo po sa diyan. Nakapin, padikitan. Dating dikit na ako diyan, Jody Sangkay. Oy, thank you, Joseph. Host. Sige, adjust mo Ate Jody para para hindi medyo mahahaba ang matagal yung I-adjust mo kahit mga 7 para go Jody muna. Shout out Jody, boom. I-adjust mo para mabilis mapasok nila, mapuntahan nila habang may 11 viewers pa tayo. Anong ginawa? Anong oras ba? I-adjust mo para para habang may viewers pa tayo. Umiinit pa ang viewers. Atake. Go Jody. Bukas may premiere ako 12. Pindot naman. Thanks po. God bless. Sige Tatay Robin. Bukas wala akong live hanggang
linggo wala akong live. Kasi nagamit ko na dalawang beses na ako nag-live kasi bill all na nakapin. Boom, sabi ni Kuya Elmer. Kuya Elmer, maraming salamat. Sa Sunday kasi pupunta tayo. Tatay Robin, sasama ka ba? Punta tayo kala project sa Sunday. Birthday ni Kuya Sunny. Tay Robin, boom, sabi ni Joseph Salas. Tay Bin, boom. Hi Lenma Sangkay, shout out. At sumakapal dyan. Kumusta si Marmar? Si Marjan, ano na nangyari? Nilo. Yak man. Ano yan? Harang. Huwag kayo dyan, may harang. Dilim lalo. Dilim. Liwanag nga. Dilim naman. Wait lang. Salamat po sa harang, Ate Melody. Lenma, shout out, morning, good evening. Dan na tayo sa upcoming. Kasama kong hindi ako makaalis kasi may pupuntahan ako. Sige lang, Tatay Robin. Maganda sana kung marami tayo. Birthday kasi ni Kuya Sani nag-aaya. Hindi ko lang alam Tay Robin kung anong oras po ang punta. Kasi chat ko rin si Kuya Sani kung ano talagang oras. Kasi di ako magtitinda nun kasi nag-aaya nga siya. Nakamoy ko pala yun eh. Shout out sa lahat, sabi ni Marlo. Iyak yung anak ko, wait lang. Shout out ko ni Peter. Marlo, taba, wag kang magpapalpas ng gutom, papayat ka niyan. Una naman trip ko. Guys, 11 minutes mag-start na ang nakapin. B-boy. Babawi ako next time, mga kaboom. Sige lang, Joseph, no problem. Kubo ni Peter, boom, asa. Shout out kay Kubo na Peter. 12 viewers at 17 thumbs up, shout out. Wala ka. Bugto na. Nilok na. 640 ang nakapin, guys, yung premiere niya.
Kobo ni Peter, maraming salamat. Dagang salamat kayo sa imo pag pag bisita sa ako sa akong vlog. Rigor, tawa man si Rigor. My God. Gusto ko. Tusok sa Premier, Robin Gumalo. Tay Robin, tusok na daw sa'yo. Dan tusok kay Tatay Robin, nagliliyab yung mata. Rigor, shout out. Tusok sa Premier, thank you. 9 viewers at 17 thumbs up, shout out. Baka may dumaan diyang kapre. Makikita nyo. Kapre. Kapre. 9 minutes. 9 minutes guys. Premier ni Miguel, shout out sa Team Boom. Happy Three Kings. Nagiiyak yung anak ko. Kaya maririnig sa camera. Sa live. Nagiiyak yung bata. Oh. Melody padikit kay Jody, please. Sabi ni B-Boy TV. Kobo ni Peter, Dan Bell all. Watch January 6, 2026. Boom. Daming handa. Sabi ni Kuya Elmer. Hugay. 12 viewers. Thank you so much po. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagpasyal. Thirteen viewers. Joseph, thank you so much. Ate Brenda, maraming salamat po.
Sabihin nyo kay Sunny Sen, punta ako sa birthday niya, bigyan niya ako plane ticket, aray ko. Tapos, ang dala nga ni Kuya Sunny, yung isang Alfonso. Alfonso ba yun? Tapos, bibigyan ka ng ticket. Baktay tayo diha. Okay, 6 minutes guys, para sa premiere ni Ate Jody. Salat Tatay Robin, boom. Anong salat? Baka salamat. Harang. Ate Melody, maraming salamat po sa harang. Napakaraming harang yan ah. Sana all. Maraming harang. Tatay Robin, shout out sabi ni Ate Brenda. Guys, kung sinong dumikit sa akin, sabihin lang para mabalikan ko, sabi ni Jody. Daan na po sa Ate Jody, sabi ni Ate Melody. Brenda, hello. Mega love shout out, sabi ni Tatay Ruben. Welcome, B-boy. Hi, Sir Jaime Vera, shout out. OTW, sabi ni ano. 3 minutes guys, para sa premiere ni ano. Sir Jaime, thank you. Salamat po sa pakulay kanina. Wait lang guys, kaya nag-iyak ang anak. Shout out. Hello everyone from Sir Jaime Vera. Sir Jaime, good evening po, sabi ni Biboy TV. 3 minutes na lang na nakapin. Boom. Oh, 2 minutes, 2 minutes. Sir Jaime, maraming salamat po ah. Dito po ako sa likod. Ano lang. Thank you so much po. Sir Jaime Vera, boom, good evening po, sabi ni Rigor. Biboy, thank you. Oh, min yan ni Ate Melody. Min mo ba yan, Melody? Min po yan, Ate Jody ni Ate Melody. Sangkay tambay, drive mo na mi. Sige lang, Joseph Salas, ingat sa pagdadrive. Ingatan ng ating car. Ingatan ang car. Kasi kaunti pa lang subscriber. Oh, bago lang po siya, bago. Sir Jaime Vera, boom, from Kuya Almar Ugay. Sir Jaime, maraming salamat po talaga sa suporta mo sa Team Boom. Talagang lagi po kayo nandyan at hindi kayo nagsasawang tumulong at magpakulay sa amin. Thank you so much po talaga. Ingat kayo lagi, sir. Joseph, tambay muna ako agad kay Ma'am Judy. Guys, 1 minute left para sa premiere ni Ate Judy. Pasuyo po, puntahan natin.
Ate Judy, maraming salamat po sa pakulay mo ha. Thank you. Malaking bagay po yan at mag-ano yung ating ano. Tambay na ako ng kapin. Okay. Let's go, let's go. Ano yun? Kaninong loading na? Sa itong bang naka-live? Load ko lang to ah. Aba, loading na. May shout out Judy, sabi ni Ate Sir Jaime. Guys, premiere na po si Ate Judy. Atak. 4 minutes lang to, 4 minutes. Pasyalan muna natin guys yung kay Ate Judy sa premiere. 4 minutes lang naman po yan. Saglit lang po yan, saglit. Atak. Ayan. Thank you, Team Boom, sa pag-atak. Okay na, napindot na ang nakapin. Thank you. Guys, puntahan muna natin kay Ate Judy. Pasyal muna tayo dun, pasyal. 4 minutes lang po yung 4 minutes ang kanyang premiere. Saglit lang po yan, saglit. Hangarang pa ako, nasa harang. Start na, nakapin guys. Mega love shout out, Judy. Sabi ni Sir Jaime. Sir Jaime, maraming salamat po. Nakatulog ba kayo maayos, Sir Jaime? Baka may work pa kayo dyan. Pasok na po kayo. At ingat kayo lagi. God bless. Thank you so much po talaga sa lahat ng tulong mo sa Team Boom. Bukas po sa inyo naman po ako mag tatambay kay wala man akong live bukas hanggang ano. Project, thank you. Project na nakapin pasuyo nga. Paanuhan niya yan. May premiere yan. 4 minutes lang naman yan. Nandun ng Team Boom. Nandun sila Joseph Salas, Elmer, Kuya Elmer, B-Boy TV, Sir Jaime nandun. Tol G, Yahoo, ha? Ito na dito. Huwag mo sa tubig para magalitan ka. Toli, shout out. Hayu, Yahoo. Guys, pasuyo po sa nakapin. Si Ate Judy. Project, sabi natin Melody, 8 viewers. Thank you so much po. Guys, yung nakapin po, premiere po siya ngayon. Papasyal. Yummy ang ulam ni Ate Judy. Ni Judy, ay, hingi ka. Ate Army ka para like and share dan. Ay, thank you sir, Ate Army. Maraming salamat po. Guys, pasuyo po sa nakapin kay Ate Judy. Premiere po siya ngayon. Good evening, Mark Jo. Good evening din po Ate Army Caporal. Maraming salamat po. Salamat po talaga. At hindi kayo nagsasawang puntahan yung aking tuwing kasali tayo sa challenge. At kahit hindi kasali ako sa challenge ay nandun kayo.
Ate Army, may love shout out. Ate Robin, good evening. Ate Army, yes po, good evening po, sabi ni Tatay Robin. Ayan guys, tapos na yung premiere ni Ate Judy. Armor, oh guy, good evening, sabi ni Ate Army. Tapos na ang premiere, thanks, sabi ni Robin Gumalo. Kay Robin, maraming salamat po ah. Saglit ang ihilang ako guys. Yan lang kayo. Malamig. Magsama-sama tayo. Harang! Oy, thank you so much. Ate Melody. Mega loud shout out sabi ni Ate Army Caporal. Thank you po, thank you Ate Judy. Daghang salamat Ate Army Caporal, thank you po. Malamig din eh. Malamig sa Guys, thanks sa support ng premiere po. Wala nga naman po. Sa Team Boom po ay talaga pag na-kompleto po kami ay talagang sama-sama kami po sa Hindi ko na maano yung Team Boom na yun. Hindi ko makikita. Ate Army, shout out po. Harang. Project, thank you so much Project ah. Guys, di ko lang alam kung ilang pang ilan na tayo sa ni Idol Bidogs o challenge. Kasi nung tinignan ko kagabi ay pang-apat ako, ay pang-lima ata ako sa revenue. Ay, views yata yun sa views. Pang-lima. Pang-lima ba yun? Pang-pito. Basta, wala pa kasi ang 1,000 ang views ko eh. Dikit-dikit lang naman kami nila Sniper Dudes. Si Makinistang Pobre. Salamat ho sa support at sa palipad. Walang anuman po. Lang po yun. Tira lang po sa Gcash ko. Ayun, binaba ni ni Project ang banner. Salamat din po sa iyo. Salamat din po Ma'am Judy. Mega shout out Army Caporal. Ate Army, mega shout out sabi ni Project 89. Project, di ka magla-live. Guys, baka magla-live kayo ha, mag-live po kayo. Kasi ako po hanggang mamaya pa ako mag-e-end alas 10. Baka magla-live po kayo, mag-live po kayo ha. Para paano kayo malay nyo mayroong magpalipad sa inyo. Sayang din yan. Ads, thank you Sangkay B-Boy. Joseph Salas, boom, sabi ni Project. Ate Army, thank you. Nag-tiktok si Dairos ah. 11 viewers at 20 thumbs up. Maraming salamat po talaga sa walang sawang support ah. Sister Army, thank you, sabi ni Rigor. Army Caporal, Miguel Shoutout, boom, sabi ni Joseph Salas. Ate Army, boom, from Biboy TV. Biboy TV, good evening, sabi ni Ate Army Caporal.
Maraming salamat po talaga. Sa Team Bully, maraming salamat kay Tol Eljon at kay Lenma sa pagpasyal at pagpunta sa akin live. Thank you so much po at sa premiere ko kanina. Taga dito lang pala si Tol Eljon, Santo Tomas. P-Boy, good evening. 10 viewers, maraming salamat po sa lahat. Bakit kaya nila pinapansin? Lang. Sir Jaime, maraming salamat Sir Jaime. Meron pa akong igagawing premiere. Ay, may premiere ako bukas. Nakita nyo na ba? Ibababa ko lang para matamsakan. May premiere ako bukas. Wala na. Nalagyan ko lang ads. Harang. Thank you so much sa harang po. Malaking bagay po yung harang na yan. Sana next month makasahod man lang ako. Sayang. Sana makasahod tayo next month. Mga kawaray. Bell All Project. Uy, thank you po. Salamat po sa pag kay Tol Project. Yan si Tol Project, guys. Sit lang ako pala ng premiere ko para bukas. 7. 8:30. Yan. Sit tayo, guys. Premiere natin bukas. 8:30. Ma'am Judy, si Man Vlog, thank you po, sabi ni Project. 10 viewers, maraming salamat po ha. Oo, maganda all bell. Para pag nakita ko, support din. Yes, maganda all bell talaga. Ma'am Judy, next time, habaan mo naman premiere mo. Nabitin kami. Ma'am Judy, next time, please extend your premiere. Will be Hokid. Hokid. Jel, shout out. Miguel, shout out, sabi ni Ate Army. Kay Almor, thank you. Ate Melody, shout out. Maiksi lang eh. Kahit man lang 10 minutes, maganda na yun, 10 minutes. Kasi para maraming ads. Kasi pag maiksi lang talaga ang vlog mo, ang ads lang nun, mga dalawa, isa, minsan, isa lang. Pagpasok mo pa lang sa premiere niya, ayun, magkaka-ads yun. Tapos bandang dulo, wala na. Salamat ng marami guys ha. Daghang salamat kayo. Okay, mag-vlog ako ng mga magandang lugar dito para ma-share ko sa inyo. Sige po, Ate Judy, maganda 'yan. Maganda 'yan. Kasi dito sa Pilipinas, siya ang nabablog namin about sa mga tulad ko, vendors. Pagtitinda ko. Simpleng mga lang.
Eh, sa ibang bansa, eh, di pa namin nakikita yung mga itsura dyan, kung anong itsura man lang. Para parang nandun na rin kami sa ibang bansa. Yun ang maganda, Ma'am Judy, para makapasyal kami dyan. Yes! Para makita namin yung lugar namin pupuntahan sakali. Saan po ba kayo, Ma'am Judy? Europe? Europe po kayo? Parang taga dun din si Sir Jaime eh. Taga Europe eh. Si Capre parang di pumapasok si Capre. Okay, Capre. Magpakita ka naman, Capre. Ang bilis. Oo, mga historical place dito. Ay, ayos. Europe siya. Ah, Europe nga. Oh, sa Rome, Italy. Rome, Italy. Oh, maganda dyan. Si Capre, busy sa titi. Aray ko. Nico Mar, shout out. Hi po kuya. Hello din sa iyo, Nico Mar. Ayan, naka-live si Kuya Elmer Ugay, guys. Baka gusto nyo pasyalan po. Ako, wag nyo akong intindihin, ay talagang matagal pa ako mag-EN kasi mamaya pa po ako mag-EN hanggang 9:30 or 10 mga ganun kasi para ano. Baka may mahagip pa tayong ano, mahagip pa tayong blessing kasi kaya na doy. Kumain na ba kayo? Hindi ba ako kumakain? 7 viewers, thank you. Kuya Mark, pag jacket naman po, kuya. Parang kamukha mo kasi si ano eh, ni Kumar eh. Parang kamukha mo si Parang kamukha mo si ano eh, si John Paul Kaya. Kaya hindi kita ginadyakitan. Min channel mo ibaba mo rito ano ni Kumar, jakitan kita. Pasensya ka na. Ha? Gusto ko min channel lang ibaba. Kasi parang ni Kumar, parang kamuhawig mo si John Paul Kayag. Yung nag ano sa akin noon, nagmumura. Sa mga old vlog ko, mga tourist spot ang lugar. Oo, maayos yan. Project Tol, playing Tol. Mga latest upload mo na di ko pa na-play. Hey, thank you Project. Maraming salamat. Boom, Project. Thank you so much Project 89. Maraming salamat. Nakauwi ka na pala? Kumusta naman ang ano natin? Duty. Goods ba? Goods? Sa linggo, wala ka bang pasok project? Parang di mo lamang dumating. 9 viewers at 21 thumbs up, shout out. Dumating ang tulad mo. Paring Rigor, kanina pa kita minati. Akala ko di mo na ako kilala eh. Aray ka, sabi ni Project. Kinakain ka na ng lamok dyan. Sino yung nagmumula sa iyo, kuya? Sino yung nagmumura sa iyo, kuya? Meron yung ano, kahawig mo. Si ano, si Jampol Kaya. Wala tol. Wala ka pasok sa linggo. Oh, okay yan, very nice. Very nice. Kasi di pa ako magtitinda nun. Pag uwi namin Huwebes, di pa ako magtitinda. Bablog muna ako magbablog. Si Jampol Kaya Remudo. Si Jampol Remudo. Oh, parang si Jampol Remudo yung ano eh. Si Nico Mar eh. Di ako kagaya niya. Hindi ka ba kagaya niya? Okay lang yan. Main channel lang ibaba mo rito. Paring paring Nico Mar. Tingnan mo B-boy. Ano naman si Kuya Elmer? Kilala rin ni Kuya Elmer yun eh. Baka nagpalit ka lang ng pangalan eh. Kaya pasensya ka na. Gusto ko yung anuhan ko yung main channel. At ano ka muna dyan, magpakilala ka muna bago kita jakitan. Mahirap na eh. Baka mamaya. Mahirap na. Pasensya ka na po ah. Oo nga.
Parang kahawig niya talaga, B-boy. Yung si John Paul Remudo na nagpalit lang ng pangalan. Nakakaraan ko pa yan, tinignan ko yan. Yan nga main channel ko, kuya. Sige lang, ano, Nicomar. Ano ka lang dyan, magtawag nito. Pakilala ka lang sa kanila. Huwag ka mag-alala. At jajakitan din kita. Basta magandang, magiging pag-uusap-usap natin dito. Hindi lang natin, Kaya mahirap kasi magbigay ng jacket ngayon. Kuya Mark, mabait ako. Hindi ako parang mura. Parang mura. Yun din ang sinabi nun eh. Yun din ang banat niya sa akin nun eh. Mabait daw siya. Tapos nung bandang huli, pinagmumura pati anak ko sinama. Aray ko. Kaya gaalangan na ako mag-jacket. Lalo pag hindi ko or sa ibang grupo ng majajakitan kita. May mismong vlog ka ba? May mga vlog ka. Mahirap kasi magtiwala ngayon at baka mamaya sandatutak na naman na mura yung sa comment section ko mapupunta. Matitikman natin. Ayaw ko ng ganun. Maiksi lang pa naman ang pasensya ko. Mamaya busog pa ko. Maiksi lang pasensya ko eh. Ayaw ko ng wala na yan. Ayaw ko ng pag-usapan yun ni Kumar. Wag mo nang wag mo nang alalahanin yun at never mind na yan, never mind. Wag na natin isipin yun. Basta di mo na ako magbibigay sa'yo ng jacket. Pagpasensyahan mo na ha. Pwede mo naman silang i-shirts sa sa YouTube. Makikita mo naman agad yung mga channel nila. Kasi mga naman yan eh. Mga main channel naman nila. Kung gusto mo pumasya sa kanila, pwede mo i-search yung kanilang mga pangalan para mapuntahan mo. Hindi mo na ako magbibigay jacket. Hayaan mo na yan. Basta ka lang dyan. Magipagkaibigan ka lang dyan. Maging maging humble. Huwag tayong masyadong at magpakita tayo ng magandang kabutihan. Pati ako, minura ako, kaya sinako ko na yan. Pag minura ka, ako ulit. Yan. Isumbong ko yan kay YT. Okay lang po kuya. No, thank you so much sa pag-intindi. You're welcome. Gagawin na yun. Rigor, deleted. Aray na. Tapos ka na. Sinampulan ka na. Bakit mo naman dinilit, B-boy? Pakti lang ka, B-boy. Para kamukha talaga niya to, kamukha niya yung nagmura talaga sa akin nun. At kay Tatay Robin, kay Kuya Elmer, yung nagmura na si John Paul Kaya. Kaya, Ma'am Judy, mag-ingat-ingat po kayo sa mga pumapasok sa inyo, lalo na baka mamaya si John Paul Kaya kasi ang number 1 na Kaya tuloy. John Paul Remudo, sorry. John Paul Kaya tuloy. John Paul Remudo ng nuknukan ng mura, minura ako, minura yung anak ko. Dami lang sinabi. Brenda, shout out. 15 viewers at 21 thumbs up. Maraming salamat po. Kumakain na sila. Salamat po sa 15 viewers. Na-hide man. Hide na ni B-boy. Bakit nagmura? Hindi ko po alam Ate Jody. Bakit siya po nagmura? Na parang hindi niya ata hindi may ugali niya talaga yung palamura. Palamura siya. Kaya itong si Nicomar ay parang kahawig ni John Paul Kaya. Nakaraan ko pa yan pumapasok sa akin eh. Jajakitan ko sana. Ang sakit naman nun. Kuya, di na may pati yung mga bata na siya naawa. Ma'am Judy, kasi sira ulo yun.
15 viewers, thank you. Ang main niya, yun, isang video lang. Yun nga eh. Meron siya nun, yung main niya, marami ng vlog nun. Jampol Kaya. Tingnan mo, search ko. Ay, Jampol Kaya, Jampol Remodo. Search ko, makikita yun dito. Diyan. Tingnan mo. Tingnan mo guys. Tingnan mo yun ni Kumar. Tapos ito. Ah. Yan siya, si Jampol Remodo. What view? What view? Yan si Jampol Remodo. Yan ang nagmura sa amin noon. Si Kuya Elmer, kay kay Ate Melody. Yung Team Tacloban pinagmumura din. Wag na, hayaan mo siya. Wag mo nang isipin yun. Sa grupo pa lang namin, tatay siya ng sako. Wag ka mag-alala ni Kumar. Sa grupo pa lang namin, sa dami namin, tatay siya ng sako. Pag pumasok siya rito, siya nga yan. Siya nga, di ba? Project, si ni Kumar. Sabi ko na eh. Alam mo ha, maluloko mo ako ha. Ni Kumar. Rigors with view. Baka gusto niyang sumikat sa ganun. Gusto yata magpasikat ay makagago yata. Ni Kumar, Boss Project, shout out. Para kang mukha niya yung naka-hide. Oh, siya nga. Si sana ba yun? Siya nga yan, siya nga. Kaya hindi ko dinadyakitan yan. Kamukha niya eh. Chinik ko to nung yung live niyan. Chinik ko yung live niya. Hindi ako nagkakamali. Siya nga rin to. Kaya mahirap magtiwala. Magbigay ng jacket nga maya pag-hide kayo. Mahirap kasi magbigay ng jacket guys nang hindi natin ganong kilala. Mamaya, yung mga pumapasok sa atin na mga sponsor, bigla niya i-hide. Mahirap yun parang kamukha niya yung naka-hide. Oo nga. Bahala na sila. Basta bahala na sila dyan. Ay, Kabus, shout out ha. Ate Melody, shout out. Kahit tanongin ko kay Ate Melody, minura din yan siyang Team Tacloban. O sabi malamig dyan, di ka nilalamig. Malamig nga, naka-jacket nga ako eh. Sweet, ko jacket. Sweet sir. What sweet sir? Bahala na si Biboy dyan mag-hide. Sabi ko nga, dito pala sa grupo ng Team Boom, pag mayroon ditong may Caltic, maraming sako ang ilalagay dyan. Andun yung si Kuya Elmer, lalo na si Kuya Elmer. Pag may nakita siyang isang salita pa lang na di na nagustuhan, sako na agad. Kabus, dikitan mo si Ma'am Jody. Oo nga, Kabus. Dikitan mo si Ma'am Jody. At bagong bagong bisita ng Team Boom. Galing yan kay B-Boy. At ngayon napasyal dito at natutuwa sa atin sa Team Boom kasi supportive tayo. Melody, nabalikan na kita, Bill All. Thank you, Ate Jody. Pag sakaltik, pitik agad. Yes, tama. Huwag patagalin kaya baka uminit-init pa yung ulo natin. Kaya nakaraan ko pa napapansin yan na nagpapaano si Nikomar. Hindi ko lang siya ginadyakitan kasi parang kahawig niya si Japol. Pwede kang gumawa ng kunwaring hindi mo kilala, hindi ikaw yun para sabihin na madali gumawa ng Kaya tama. Mahirap kasi magbigay ng jacket kasi minsan yung mga yung mga tulad ng sa ibang bansa lalo nagbibigay ng papakulay
Mamaya pag tripan ba, i-hide. I-hide dyan sa channel mo. Ay siya naka-hide nun. Hindi makapasok sa'yo. Tama. B-boy, bili mo na ako ulam mga ka-boom. Sige lang, Tatay Robin. Ano ba ulam yung bibilhin nyo? Tatay Robin, sabay mo na kami ng ulam ha. Wala kami ulam. Mga ako sa loob, malamig na pala rito. Nararamdaman ko na yung lamok na nangangagat. Kabus, thank you kabus ha. Sangkay. Ma'am Judy, dandikit po mamaya na yung min ko. Kabus, nag-edit ng panang video. Sige lang. Sige lang, kabus. No problem. Don't worry, my friend. Kabus. Salamat, kabus. Ma'am Judy, hello. Salamat ulit. Dito tayo sa loob. Malamig. Ayan ha. Ayan guys. Dito tayo sa ating mansion. Sa mansion ng nanay. Ito na si Megam, buntis na naman ata. Kain ka na talis. Against the earth. Ay, 8 viewers. Thank you po sa inyong lahat. Hanggang bukas na lang kami dito guys. Kasi sa Huwebes uwi na kami. Kasi may ano pa si Mark dyan. Mayroong pang activities sa Friday. Nag-chat yung ano ni Pe. Kanya mga salamat sa inyong lahat, host B-Boy. Thank you so much din, Ma'am Judy. Ma'am Judy, sana hindi po kayo magsawa pumunta sa amin sa live namin. Lalo na kay B-Boy. Doon sa live ni B-Boy ay mag-i-enjoy po kayo ron. Si B-Boy ay ano namin yan. Taga-entertainment na mga taga-ibang bansa. Uwi saan host? Sa ano po, sa ano, Novaliches. Sa po akong bindor. Nagtitinda po ako sa bangkita. Makikita mo yan, Ma'am Judy, pag na makauwi ako doon, makikita mo ang mga paninda ko. Ma'am Judy, saan ka kayo sa Batangas? Sabi ni Di pa nga ako nag-vlog, Kabus. may basher na ako. Wow! Oh my God! Taba na naman! Patay tayo diha. Kapag alala kay paguli sa bayan to yun. Basta nakikita ko lang. Basta nakikita ko lang. Ah, okay. Sa po ako. Facial tea, sabi ni Kabus. Kuya Kabus. M1 official. Shout out kay Grace. Ang nakabilang. Tulog na yun. Nakabilang. Ni Lamik. Eh, yung nakabidyo, kaya tulog na yun. Nagkain pa ba tayo? Busog na ako. So, isang bisis ka palang nagkain sa isang araw doon. Sige mo pong sima-sima. Ang almusal mo. Umagan mo, diretso ka ng halian. Tanawang Batangas, malapit kami sa Taal Volcano. Wow, maganda dyan. Volcano. Tanawan, Batangas. Tanawan. Nagkukuripot yata si Mark. Ano nagkukuripot ka dyan? Magkuripot tayo, wala naman tayong pera. Init? Yawa. Oy, naka-shield yan. Ako nagpakit yan. Si Melody, thank you. Lemery. Ano na ba kay kalamansi? Lemery lang ako, Ma'am Jody. Audit. Kaya isang beses lang kumakain para di. Oy, wag ko naman ganyan, oy. Ano to? Aso ka. Dami naming ulam dito. Ano?
ka lumabas. Doon ka. Okay na. Magkaiba kasi tayo ng oras. Umaga sa inyo, madaling araw na dito sa amin. Tulog ang mga tao. Ah, panulag niyan, bilog, kulang dyan, sangkay. Oo nga eh. Kaso di ako mahilig uminom, kabus. Sila tata hindi ganun nagiinom din. Madalang lang din ako mag-inom. Mga 8 ako, sabi ni B-boy mag-live. Sangkay, kabos, baka hindi mo pa napanood yung mga bago kong upload Pasuyo naman. Kasali kasi ako sa challenge. Team Doncelia. Mamaya magla-live na yan si B-Dogs. Okay. Nalapit ka sa kapatid ko. Lagili sila at Taal. M1 official. Mag-live din ako, B-boy. Mag-live kayo. 8, magla-live ba kayo? 8? Pwede na kayo mag-live ngayon Kuya Elmer nga, naka-live na eh. Huwag nyo na ako isipin. Kaya pare-pares tayo ahangad na magkaroon ng blazing. Ang mga kilala lang tayong vlogger, di sana din natin mag-asa sa palipad. Di ba? Kung lahat lang tayo kilala sa vlogger, di sana malalakas na ang channel natin. Maraming magsisipunta sa atin ng mga sponsor. Di ba? Kasi pag maganda yung takbo ng channel mo, maraming papasok ng mga sponsor. Wala pa sa atin humahawak kasi na talaga na kilalang vlogger. Kung lang tayo na hawakan lang tayo ni Idol Jeff, sigurado. Yung Team Kapanalig, andun si Kapanalig. Siya ang tumatayo dun na head. Tapos Team Kabunoto, si Kanuto ang nag-head doon. Team Pahuway, andun si Kuya Noli. Team Chooks, Team Kabugoy, Team Gonggong, andun si Founder Kabungot, diba? Maganda sa kanila. Sa atin kasi hindi pa tayo kilala. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo talaga. Hoy, Miracle. Nandiyan ka na pala. Nandiyan ka pala ka. Hi Miracle, shout out. Sige ka boss, ikaw muna mag-live. Sabi ni B-boy. Miracle, shout out. Kabos, ikaw muna mag-live, sabi ni B-boy. 8 AM sa Pinas, 3 AM dito. Oray ko. Ipasok mo din ang main channel mo para madikitan ni Ma'am Jody. May boom, good evening. May B-boy, good evening, love you, sabi ni Miracle. Miracle, pasuyo naman sa nakapin, kaya si Ma'am Jody. Joke lang, B-boy. Uy, ikaw na ang mag-live upload lang ako ngayon. I-premiere mo na. Kabus na i-upload mo na ba o hindi pa? I-premiere mo ngayon, mga 7:30. Kung kaya mo i-premiere para mapasok natin hanggat may viewers tayo. Isa kabus ha, sabi ni B-boy. Paghapon ang live niyo, makapunta ako. Ganun. Melody, shout out, sabi ni M1 official. 7 viewers at 25 thumbs up. Guys, naka-live pala si Kuya Elmer Baka makalimutan nyo.
Daan na nakapindikit, sabi ni Miracle. Parang ganitong oras sa live. Parang ganitong oras sa live nyo. Madalang lang pag nag-live akong gabi. Ano lang kasi, kasali kasi ako sa challenge kaya nagla-live ako ng ganitong oras. Kasi sa ano pa ako ulit magla-live sa 11 to 17. Dalawang beses lang din ako magla-live nun. M1, Miguel shoutout po, sabi ni Miracle. Noted Miracle, sabi ni Jory Siman Vlog. B-boy, thank you sangkay. Nakadalawang live ka na, kuya. Oo. Only live kami, Miracle. Basta hindi kami lalagpas ng 12. Kasi pag naglagpas kami ng 12, kick out na. Kasi nakadalawang live na ako eh. Need pahinga ng maaga flight ko bukas. Ingat ka, Miracle. Ingat sa iyong pupuntahan, sa iyong work. Good luck at more blessing to come. Ingat, May. Sabi niya, Salamat, May, ha. Salamat sa, sa suporta mo. At si Miracle ay isa sa member ng, Team Boom. Pa-Manila na naman bukas. Pa-Manila pa lang. Akala ko papuntang bansa na. God bless you, may keep safe as well. 5 viewers, thank you so much po. Daghang salamat sa inyo, guys. Good night, everyone. Love you all. Sige, ingat. I'm back abroad. Uy, ingat ka. Balik na ako sa abroad. Night me, sabi ni B-boy. Oy, 8 viewers, thank you po. May balot dito si nanay, guys. Wala na? Ikaw na bahaw. Naubos ang balot? Ubus ang balot. Aray ko. Bakit kasi kumuha ka lang ng isa? Ilan piraso pala yan? Ewan ko. Hataw, ang balot. Magbabalot na ako rito, guys. Itinda akong balot. Ubus na. Balotin mo ako. Nagbayad ka na kay nanay. Bay na ano pa naman ako nun. Nakikaya. Salamat, Mimi B-boy, Mima B-boy, sabi ni Miracle. Dance of level all Miracle. Ay, thank you so much po. Punduhan ko ang team natin pag pag maka-work na ako kahit wala na ako sa loob ng don't worry. Naman, wala namang problema. Alam problema yun, May. Sana nga mag-grow ang mga channel natin, lalo na't kami nandito na nagbablog. At alam ko naman, kailangan lang talaga ng exposure ng mga sikat na tulad nila Japper na ano lang yung channel ko, makilala lalo para mas maraming sumuporta sa atin. Kasi kailangan lang natin doon. May lang sa atin 3 o 2 na talagang
na nagbablog talaga ng tuloy-tuloy at magkakaroon ng views ng maganda para makilala tayo ng Team Boom. Kasi pag nakilala tayo nun guys, mga kawaray, mas marami tayong makikilalang mga tutulong sa atin sa grupo natin. Tusok sangkay otro, sabi ni Kabus. Hoy Kabus, thank you so much. Dito lang ako palagi para sa inyo. Ay, walang anuman. Miracle, maraming salamat. Dito rin kami sa iyo. Kahit nasa ibang bansa kay tulungan tayo. Para sa ating mga journey sa buhay. Siyempre tayo sa mga... Kakain na? Kain na tayo. Okay. Let's go, kain. Guys. Sana si... Wine! Magkaon na ba? Ano? Magkaon na daw. Ay, ka na. Pero sabay no. Puro, kain na kain. Ikaw lang. Hindi ka kumakain. Kumain na nga ako. Iwanan yung minta kay okay. May pumapalit. Kaya nga hindi ako umalis eh. May pumapalit. Naiiputan yung ulam. Parang ano? Ato, sa loob. Kilala mo na ako, Kuya Mark, noon pa naman. Nasa ibang bansa pa ako. Hindi nyo pa ako kilala as personal. Sumuport na ako sa inyo. Oo, totoo naman. Nakabili ka na nga sa akin ng mais nun. Kuya Kabos, maayong gabi, sabi ni Miracle. Si Miracle. Kain tayo guys. Dami namin ulam. Adobo. Adobo. Ito yung kukuha ng plato. Sana. Cara. May bukas pa. Marla! Ay Marlo, May ka na dito. gusto mong kumain? May ka na. Magugutom ka niyan, bahala ka, mangangayayat ka. May ka na Ikaw para din. matulog. Andiyan ka na naman sa, puro ka ML. O sige. Ihatag mo madam ang cellphone, hindi mo nahatag ang piniswila. Ba't mo naglinggo mo kami? Ambutso. Kamu may nagpunan lang. Nakapunan na nagyatag. Hindi ba yung mga nagkuha ka na namuntag? Oy, di haram na nagibutang. Sige na, Mark. Ikaw na ga. Yeah. Boy! Akin na yung cellphone mo. Wala ka pala cellphone pag araw ng pasukan eh. Hindi mo nakukuhaan din eh. Awan na oh. Oh, ito. Saan ba ito? Asan na yung kura ng dire atay? Ano, Wala po niyo mong isabit ang duyan. Isabit to kami. Basa to. Ay Marmar, kumain ka na. Puro ka cellphone. Imbis magbasa ka. Sleeper. Inuuna mo pa yung Sleeper ka. ML. Sabi kayo dadan sa tayo. ML pa more. Galing naman talagang bata ka. Inside ka doon. Inside. Pagatsing ba na kinay? Imbis magbasa ng Ang harang uno dire kay libro, unahin pa yung ML. Dasok lagi. Yan, kami nahapon lang. Bosog, nasa apian kinaupan. Kaya magtumal. Wala mo naging kaon, hindi. Kaya mo nagkara. Kaon ko kay magtumato. Mano po dito. Kakalong na pindot. Ano ba yun? Oh na. Kay bisag nag-charge. Gigamit. Nga naman dahil noon sunday. Pataka na kung pindot. Takam! Baba. Ba na? Kumain ka na. Basta kayo mo ibibigay yung charger. Takam na dire. Natatakam pindot. Gusto mo ka cellphone, imbis magbasa-basa ko. Para matuto ka magbasa. Mauna mo pa yung cellphone. Tandaan, may kuan siyang. Ano? Bata ka. Andiyan. Panis na? Mapanos ka. Nabilendongan ka nila Mama, na may okay. kipnaw. Di ba na mapanos kay parat-parat man? Bagay siya rin, hindi yung panis siguro. Lalo na. Pagda na po ng cellphone kay lubat na na. I-charge na. Ma, hindi ka kakain?
Apa mo kamong kaon? Dan ko akaon baka pa. So, dapat to. Ano na may taon ganyan kami dito na eh. Ito na naman ang wine eh. Dahil pansit dere me guys, abay. Kinaunan, hindi ha? Ha? Yun, ang plato. Pero huwag na pa ikaduha. Wala, what the eh. Hindi na pwede na luluha. Ano sa mga umatay? Napag-off ka na, hindi na itoan. Sige mo, pansin. Pansit na, baka na itong pansit ba? Bumalay, but nga, but next time na spoon. Wala naman dahil na nag-live, dahil na diha. Takpan na right? Okay lang yan. Kain, Kuya B-Boy. Beba. Nangawa naman atong mga kalapito. Halay-tita. Anak. Marcian, halika rito, Marcian, dali. Ano ka naman magbago? Ikaw na nga. Ikaw na nga. Ikaw mo ko. Taba. Oh my God. Masakit bato ko pag masyadong taba. Na! Habla ka. Normal lagay nga. Malagay. Kasi di ako gano'ng kumakain ng taba. Huwag malagay kung di mas marlo. Nakautok yun lang. Sabang kamu katagpan. Ikaw nag-asa na ng patay. Wala. Kaya, iyak ng iyak sa pahilot. Okay na tayo. Kinaratin niya yung tagahilot niya eh. Sipa-sipa niya daw. Hilot sa paa. Sabi, Naturo mo to nung nung na-hospital siya na in-injection na ng ilang beses na hindi mahanap yung ugat niya. Doon siya na-trauma nun eh. Doon na magawat. Hindi na siya gano'n nagpapalit. Tuwing may nakikita siya Hawak ako. hawak ng kamay niya, ako dyan. iyak na yan. Dito ko. Yun yung mga likod kanina. Iyak na eh. Lumalit naman yun. Hindi pa naman siya nung kaya dito. Sige na, para matulog ka. Hindi naiyak agad yan. Ngayon, Tada dito iyak ko na eh. agad. Tada dito. Bakit hindi makita ng sungit? Bilang magbanda, taon na ko, ba na nandiyan sa ato. Yung mo na naninig ako ng kami rin. Oh, Wala na kita na ng kabami din eh. Kada yung kaon, hamoy mo na nakaon ko na. Para makita ni Bilas. Tayo sila. Magaling na. Sama lang ko. Ah, Ano dahil kayo ni kato na to sa atong amo dahil na to mga dito. ano naman? Pansit? Kao mo kasi pansit daw. Kaya dito na mulit na yung mama no. Ah, very nice. Ito. Pero Lockdown. tano. Tara may bagong bike na dyan dito. Man kanunay pag sila mag-Jollibee. Kaya kang bike si mama no. Tirahan mo ko Jollibee bilhin ha. What? Ang tirahan. Unikin na rin mo dito gapon. Mao, MacBook na. Wala lang yung mama. Pabahala ba ako mo? Kaya tuulian si mama. Ang cellphone, nagihila. Baka mag-ilak ka pag nasa bus na tayo. Sabi mo, balik tayo. Mamalig na kayo. Tita, balik tayo tita. Mama. Maggaganon. Yan. Tulog nga yan tabi namin eh. Mark yan eh. Ito na. Diba? Ha? Ano na? Pag wala namang pasok, may cellphone naman dun.
Bibili si Tito mo ng TV. At TV na kayo manood. Para di Hindi ako bibili. Utang ako, hindi ako bibili. Hindi na di mag-ilubay. 32. May ano. May YouTube. Palitin na nag-TV Plus yung kuha na inig sahod. Ambot, napamit-barian ko rin. Napamit-baryo ng salon. O baryo ng sapatay. Ay, bara. Pag Ano gano'n. pwede kayo? Wala. Ibig mo ko. Ibig mo ko din. Taasag yapon. Card? Card pala diya. Ubo. Bukan kami bayaran ron. Kung sila mo kay Papiglilo. Magkano ko rin kami? Papiglilo. 1,000 mahigit? Marap kasi ko. Ang kakampo. Shout out. Tayo Dapat mura tayo. yung dito. Ano bang naman dito? Hindi naman ito. Commercial. Mura lang. Yung ano, yung bayaran na namin sa wala pa ng pressure. Kasi tayo lang. Ito? Ngayon, ang laki. Nalisi na nga eh. Hindi. Lagi kami rice cooker. Hindi bawas kayo sa rice cooker. Rice cooker at saka heater. Lakas talaga yung malakas Malakas yung talaga heater. yun. Kasi hindi pa rin sa rice cooker. Araw-araw kayo gagamit. Palagi rin Grabe yun. heater. Tapos may rice cooker pa kayo. Lalo may TV pa kayo. Pag may TV na kayo, mas binabad yung TV yan. Ang